Ika ko yan. So guys, ito yung squid natin, no? Magluluto tayo ngayon ng seafoods, no? I-grill na lang namin to guys later on, no? With Arnel and Tim Tim. Sila yung staff ko dito, no? Na-hire kasi 2,000 subscriber na tayo guys. Maraming salamat pala, no? Sa inyo. So guys, ito na yung ating stuffing ng ating squid. Squid dito guys. Yan. So, ang gagawin natin is, i-mix lang natin to lahat sa isang mixing bowl, no? Ilagay lang natin to lahat, guys. So, sa isang lalagyan, i-add lang natin ito lahat. So, guys, ilagay na natin yung kamatis. Limoncito. Ano na ba to? Kaya edit. So wag nyo isama yung buto guys ha. If may strainer kayo mas maganda. 3 limonsito guys, no? Yan. Tapos mag-add tayo ng kunting mantika. 1 teaspoon lang. 2 teaspoon. Gawin natin 2 teaspoon guys. Tapos i-mix. Then add ground fish pepper, no? Ground pepper, no? Na fresh, mas maganda yung fresh. Damihan nyo guys, kasi ito yung isang ingredients na magpawala ng langsi. Di ba? Inday Ador. Yung camera woman natin si Inday Ador. Nag-resign na si Inday Pitik. Yan. Tapos mix. Optional lang to guys, no? Meron kasi akong lemon and pepper. Yan, lagyan natin ng konti. And then add handful of salt, konting salt. Yan. Tapos ito, optional lang din, chili pepper. Oh. Then mix. Yan lang guys. Ganyan lang ka-simple. Wow. Simple as 1, 2, 3 and ABCD. Yan guys. After nito guys, ilagay natin to sa cavity ng squid. Squid, halika na squid. It's your time to shine. So ito po yung ating magandang squid, no? Kasing ganda ni Ador. Wow. Yan. So, ilagay lang natin ito lahat sa cavity or sa tiyan. Ganyan lang guys, oh. Pasok nyo lang sa loob. Mag-a-add to ng ibang flavor guys. Yan. Kita ba sa camera in the Ador? Yan. Make sure guys na napasok nyo lahat. Yan. Okay na guys, oh. Tapos ipasok nyo tong kanyang ulo. So guys, lagyan ko yung outside part ng squid ng aking season salt, no? Pwede ring asin dito guys. Pag wala kayo nito, asin, okay na. Tapos i-rub lang natin. Yan. Tapos balik na rin. Hinay-hinay lang kayo guys para hindi lalabas yung ulo. Yan. Tapos dito rin, masarap to eh. Yung part na to. Sarap.
Ganyan lang guys. Ready na to guys for grilling. So guys, ready na natin yung ating uling no for the grilling of our squid guys. No, di ba? Yan. Dito ako sa labas. Maganda po yung aking sa photos plant. Tingnan niyo guys. Ang ganda. Wow. Very nice. Doon si Lepitek, hindi po siya nag-resign. So, tapos ang dililin ng yung na babaga. Dito naman si Likat ni Malikat. Sa mga ibon namin. So guys, ito na yung ating squid. I-grill natin ito. Sinsya na po sa maingay na background. Sige. Yan po. 5 minutes. Lutuin ito 5 minutes each side, no? Lutuin natin ng 5 minutes each side. Yan. Okay. Guys, balik rin natin guys after 5 minutes. Ang bango. Yan. Yum. Tingnan nyo guys. Guys, after 10 minutes guys, okay na yung squid natin. Pwede na natin itong haunin at saka lagay sa ating serving plate. Serving taparan. So guys, ito na ang ating nokos, no? Mukhang masarap guys. Hindi talaga mukhang masarap talaga ito. So, slice muna namin to guys, no? Para eating time, maaga kami kakain ngayon, no? So guys, ito yung squid. Okay. Sarap ng squid guys. Sausaw natin sa sauce. Ay, hindi kong kuha na na. Ignore din natin yun eh. Mm.